jadi problem itu. Kau langgar apa? W langgar apa ni maklum? Parti ni Thougal jagoi esei pun kamatoi, mobile track jadi problem itu obiro.
esei. Marami na kalimutan yung sindake. Ako ang mobile phone ako huli. Kung ako binukan ako bayaw ka din. Kung yun ay kami tindagi. Law ko yan gani. Mobile phone apa. Ito yung lain kami tindagi. Karena aku tahu bahwa bayaw ka din. Tapi sa ako para makapira ka.